Good evening. Set sa mata yung ilaw. Good evening, good evening. Moderator. Babae ba yan? Lalaki? May gana kasi ka, may gana. Inaayos pa lang naman kasi yung paganda. Meron na pong moderator. Magandang gabi. Oo, ayan na, oo! Ayaw ko picture. Bata ba? Nana. Ako na kasi! Bata. Parang madilim. Ayan! Hawak yan. Huwag muna Ako nakahawak yan. Ako nakahawak. Yan. Pakwan. Pakwan. Ah, Tapon-tapon kami laruan. Kamag to, oh. Pinapanood namin, no? oh. Oh. Bakit? Oo. Wala na, umalis na. Eh, nakalag naman rin, no? Tignan mo, ano eh. Okay, nabig mo. Ano man na. Uy, Mano, huwag ka. Manahimik ka muna. Akin. Adrian, shout out. Bigyan kita moderator. Adrian. Magandang gabi si Adrian. Shout out sa Team MSOL. 4 watts sa hour lang kasi yung ano ko kulang. Siguro ikaw idol, monetize ka na no?
Idol, monetize ka na? Good evening din po. Ay, ako kasi 40 watts hour, ang baba ng 40 watts hour ko. Dalawang pangkas lang. Kayong gatas. 40 watts hour ang pinakamahirap sa akin. Ano? Buti kayo, monetize na ako, hindi pa. Kahit anong sipag ka, oh. Kahirap. Ganda ito. Dana, dito mo tao, Dana. Oo nga. Kung saan wala pang gas-gas yung 40 watts hour. Pinahirapan nga ako eh. Pinakamay sa lahat. Gustuin ko man sana na maging monetize kaso nahirapan ako. Kailangan ko talaga dapat yung cellphone ko dalawa-dalawa. Maya, hintay mo lang. Oh, kinim Ate Sel. Pumupunta naman ako parati sa kanya. Ano kung bata? Panay ako pumunta kina Ma'am Sel. Kaso tingnan nyo naman, medyo busy kasi ako ngayon magtatrabaho sa construction. May ginagawa kaming bahay. Buti si Ate Sil sumasahod na yun. Kahit ikaw siguro, Idol, sumasahod ka na siguro. Pinaano nga yung sounds ng cellphone. Pinaano nga. Matagal na talaga siya nasahod. Ay, ganun. Kailangan ko talagang mag-ganon pag sa mga nagla-live kasi yun nga, pero kung minsan yung mga nagiging subscribers ko natatanggal. Parang updated yun sa YouTube. Mahigpit. Updated yun si YouTube. Yung hirap niyang yung 40 watts hour, mababa magbigay. Kahit i-live ko ng 3 minutes. Minsan nga tinutulugan ko tapos may nakasuportang isang cellphone lang kasi dapat dalawa.
Pinakamahirap kasi sa lahat. Tapos wala pang magandang content. Mahirap. Wala kasi maging content pag hindi pa monetize. Ang hirap kasi Buti kung may sahod na ako sa mga content kong na gagawin, hindi pa naman. Ganda sana kung sumasahod. Bye. Mati problema. May pa lang ako ngayon, 1.1 subscribers. Tayo ka muna kasi. Mahirap kasi yung 40 watts hour. Yun ako masyadong nababago. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sa Reels video pala ng YouTube na ko parang views lang siya, hindi siya nagdadagdag ng nagiging views siya pero ang baba ng 40 watts up. Kaya yung ina-upload kong video meron reels tapos siya video talaga. Saan mo? Oo nga. Kaya kung gugustuhin ko sana yung mga subscribers, pwede ko siyang kasi ayaw ko. Pinaka upload ng live. Nag-upload ako ng reels. Tapos video, yung mismong video na pang 3 minutes ganun. Kaya pagluto ko ngayong gabi para may upload lang ako. Yung kasing pinaka ko sa lapang pinagpupuyatan ko ng guste, yung palang nadagdag sa akin 126. Wala pang 1,000 okay lang sana kung may 2,000 40 watts hour. Kala ko madali. Tinigil ko nga sa Facebook. Yung mga video ko umaabot ng 6K yung views niya. Tapos yung mga nagla-like, ang dami. Kasong problema, walang gana akong mag sa kanya kasi daming bayo. Pira kasi ako ngayon makapag-live Gustuin ko sanang gabi-gabi ako naka-live kaso mahirap din. Mag-upload ako tapos magla-live pa ako.
Patuloy! At gusto yun naman na ano, ang hirap. Sana marating ko din yan na maging monetize. Ay, malaki, ano ba yun? Halimbawa kasi, kung 2 hours o 3 hours ako nagla-live, ang baba kasi yung binibigay niyo. Kahit may nagsusuporta, ang baba. Gustuin ko sana eh. Kahit araw-araw mag-live, tuwing hapon, alas 7. Oo, sipag lang talaga. Pag walang sipag, walang nilaga to. Puyat lang. Pag ano ba, na-monetize na ako, pag dollar nan to, kailangan ko ng tao na magsisend siguro sa akin para maabot ko lang yung dollar. Tapos, anuin ko, parang i-ano ko lang, magpapasend ako sa kanila. Di ba, pag naka-live, tapos 4 kWh na lang yung dollar daw yung inaano nun. Ngayon, ang gagawin ko, magpapaano ako sa kanila. Magpapa-send ako dito sa mismong account sa YouTube. Para maarating ko lang yung $10 ba yun? Pag share ko pala, nawawala pala yung live ko eh. Pumupun pag i-drop ko kasi yung link sa ano. Hindi naman Patayin mo mga punta na. Ayan lang. Sabay, subukan ko ito ng ganon. Para madagdagan kahit unti-unti. Diba, pag wala akong ginagawa. Ganun. I-araw-araw ko na siguro. Tuwing gabi magla-live ako. Kahit 2 hours lang.
madagdagan man lang yung ano ko, 40 watts hour ko. Tingnan ka isa. Sabi mo, ganyan ito pa to. Ganyan ito. Kaya hindi kinapit sa pagbagasan. Hindi kinapit din sa dyan. Punta ka na eh. Ay, pinakamababa 1 hour. Yung idol, ano, sundin ko to. Kahit ano lang, every 2 hours ako magla-live. Pero gabi. Gabi lang kasi yung free ko. Sa araw kasi ang ingay ng mga bata. Sumasakit lang ulo ko pag ganon. Ingay ng mga anak ko. Ang galing kong tinapay. Sabi mo, sabi mo. Sabi mo, ganyan. Yan. Sanay ka na dyan. Hinahanap tayo, no? Aboy. Wala kang ginagawa. Thank you, idol, sa pagsuporta mo. Bawi ako nito sa'yo. Ay, iwan. Ang tagal naman nila, di pa kasi baka naka-live yung ano namin. Daming naka-live ngayong gabi. Ay, okay lang ba? Okay lang pala yung kahit magdamag, di. Pagdamagin ko na ngayong gabi. Ano bang binabayaran sa atin ng oras dito? Yung 40 watts hour na tinatawag natin. Sa oras ba tayo magbabase o sa views? Ang alam ko nito sa views eh. Idol. Ayun o, yung ayun. Ah, yung silent LS. Ano pa?
Mm. Paano yun? Wait lang, ano ba? Ayun. Nakita ko na kung paano siya gawin. Mute. Hindi pala yung gano'n, nakamute. Nakita ko na, idol. Thank you, idol, sa mga paano mo, ah. Nalala kasi kung sa pag-live, nangangapa pa lang ako kasi di ko gaanong nagla-live. Nung nagti-TikTok ako dati, yon magaling din ako magsalita kaso pero nawala naman ah. Gawin mo lang. Ay, wala na. Kahit halimbawa lang ano, kung simula umaga, tas maghapon, tas magdamag, okay lang kaya yun, yung 24 hours. Hindi pwede. Aray ko naman gusto ko. Anak ko ang... Aray